Patuloy po ang pagdating ng mga nakikiramay sa pinaslang na dating Lamitan Mayor na si Rosita Rose Purigay, ang isa sa tatlong biktima na pinagbabaril sa loob ng campus ng Ateneo de Manila University noong Linggo. Live mula sa Araneta Avenue sa Quezon City, nagpapatrol Ana Cerezo. Ana, sino-sino na ba ang mga bumisita sa burol? Maganda gabi sa iyo, Bernadette. Alam mo, marami na nga nagpunta dito. Kasama na rin dito si Carlito Galvez, yung gobernador ng Basilan, pati na rin ang mayor ng Zamboanga. Maraming kaanak at kaibigan ang nagpunta dito. At Bernadette, mararamdaman mo talaga ang lungkot nila at ang pagluluksa dito. Pag pumasok ka sa loob ng chapel, ay talagang damamong balot ito ng lungkot. Puno man ito, nananatili itong tahimik sa lahat ng oras. Ang ilan sa mga dumalo dito ay lumipad pa mula Mindanao para makiramay. Pero ang pinaka gustong makapiling muli si Rose ay hindi pa rin nakakabisita. Ang anak na si Hannah ay nasa ospital pa rin na nagpapagaling matapos pagbabarilin din ni Dr. Chow Tsao Yumol. Kwento ng ama na si Mayor Roderick Furigay, talagang malapit si Hannah sa kanyang ina. Araw-araw umanong nakikiusap na itong si Hannah sa kakambal na si Kelsey at sa ama na kung maaari ay makapunta na siya sa lamay para makasama ulit ang ina. Nakatakdang iuwi na kasi ang mga labi ng dating mayora sa Lamitan sa Basilan sa Sabado. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin tanggap ng pamilya Furigay ang sinapit ng kanilang ina. Kwento pa ni Mayor Furigay, pagkatapos ng graduation ni Hannah, uuwi sana silang apat sa Lamitan at nagpaplano magbakasyon. Ngunit nasira ang kalunos na sira ng kalunos-lunos na insidente na pamamaril ang kanilang mga plano. Dagdag pa ng mga Furigay, tila mabibigo din na makumpleto silang mag-anak na uuwi ng Lamitan sa huling pagkakataon man lang sana. Mukhang hindi pa rin kasi makakasama sa paghatid itong si Hannah dahil kailangan pa niya sa paghatid ng mga labi ni Rose dahil kailangan pa niya bumalik sa operating room para sa kanyang colon. Kaninang umaga naman, nauna nang nauwi ang mga labi nitong si Victor Capistrano, ang longtime aide ni Rose Furigay sa Lamitan. Itong si Capistrano pala ay presidente ng LGBTQ Lamitan chapter. At ayon dito sa best friend niya na si Chinchin de la Cruz, kay Vic sila kumukuha ng lakas para ipaglaban ang kanilang karapatan bilang miyembro ng LGBTQ community. Sa bahay ni Capistrano, ipagpapatuloy ang kanyang burol. At sa ngayon, pinag-uusapan pa ng pamilya Capistrano ang petsa ng kanilang dibing. Bernadette, sa ngayon, inaantabayan pa natin kung makakapunta nga si Hannah dito sa burol ng kanyang ina sa May Quezon City. Ayon kasi kay attorney Quirino Esguera Jr., ang abogado ng Furigay family, kailangan pa nila makakuha ng clearance mula sa kanyang doktor dahil kailangan pa ni Hannah magpalakas. Dahil sabi nga ni attorney Esguera ay hindi biro yung mga tama, yung mga gunshot wounds na natamo ni Hannah noong Linggo. Sa ngayon naman, ang update natin para naman sa isa pang biktima nitong pamamaril sa Ateneo nitong Linggo, si Genevieve Bandiola, etong gwardya ng Ateneo de Manila University, patuloy rin ang kanyang ramay, ang kanyang burol sa May Quezon City. Pero inaasikaso na ng pamilya ilipat ito, yung kanyang mga labi, sa kanilang probinsya sa may Misamis Occidental at inaasahan nila na sana sa Sabado mauwi na nila ang kanyang mga labi. Bernadette? Maraming salamat, Ana Cerezo.